Gustavo Perez Alvarez, ang Meksikano na susubok aagaw sa IBF World Minimum Weight Belt ng ating pambato na si Pedro Taduran. Yamado dito ang ating pambato na si Pedro Taduran sa kanilang paparating na laban at underdog, itong si Gustavo Perez Alvarez. Unahin nating tingnan ang professional boxing record ni Gustavo Perez Alvarez, mga katropa. Mayroon siyang professional boxing record na 16 wins, 5 of those wins coming by way of knockout, isang talo, wala pang tabla. Lumalaban sa light flyweight division. Knockout ratio 31.25%, 27 years old sa kasalukuyan. Southpaw ang boxing stance. Mayroon itong tangkad na 5 foot 4 inches. Yung kanyang reach naman ay 64.5 inches. Huling tatlong laban, October 26 taong 2024 kontra kay Jesus Haro, at nakuha niya yung panalo via unanimous decision sa round 8. Nasundan sa December 14, 2024 kontra naman kay Jose Javier Torres Asporo at panalo siya via technical knockout sa round 4. Nasundan sa July 25 taong 2025 kontra kay Kevin Vivas at nakuha niya yung panalo dito via technical decision sa round 4, mga katropa. Yung kanyang talo dito sa kanyang professional boxing career ay nakuha niya sa kamay ni Anthony Olascuaga at sumuko siya sa laban na yun, mga katropa. So dito tayo sa ating pambato na si Pedro Taduran. Mayroon itong professional boxing record yung ating pambato na 19 wins, 13 of those wins coming by way of knockout, 4 na talo, mayroong isang tabla. Lumalaban sa minimum weight division. Knockout ratio ni Pedro Taduran 68.42%. Hawak niya ang IBF World Minimum Weight Belt. 29 years old sa kasalukuyan. Southpaw ang kanyang boxing stance. Mayroon itong height na 5 foot 3 inches. Yung reach ni Pedro Taduran ay 65 inches. Huling tatlong laban ni Pedro Taduran, mga katropa, noong July 28 taong 2024 kontra kay Genjiro Sugiuka, at tinalo niya si Genjiro Sugiuka via technical knockout sa loob ng round 9. Nasundan sa kanilang rematch noong May 24 taong 2025 at panalo siya dito via split decision sa round 12. At yung panghuli sa October 26 taong 2025 kontra sa ating kapwa Pilipino na si Christian Balunan. At dito, tagumpay si Pedro Taduran via 12 round unanimous decision. Yung kanilang laban ni Gustavo Perez Alvarez, mga katropa, ay mangyayari sa April 4, mga katropa. So sino ba yung may advantage pagdating sa physicality? Pagdating sa tangkad, 1 inch yung lamang nitong si Gustavo Perez Alvarez, mga katropa. Pagdating naman sa kanilang reach, half inch lang. So halos identical lamang ito. Walang masyadong nakakalamang pagdating sa reach, mga katropa. So dito tayo sa youthful advantage. Pasok yung dalawa sa kanilang prime. Subalit mas bata ng 2 taon itong kanyang challenger na si Gustavo Perez Alvarez, mga katropa. So bababa ng 3 pounds itong si Gustavo Perez Alvarez para agawin yung IBF belt ni Pedro Taduran sa minimum weight division, mga katropa, no? So total professional fight, yung kanilang comparison dito, yung kay Pedro Taduran mayroon siyang total of pang 25 fights na. Yung kay Gustavo Perez naman ay pang 18 fights na rin. So yung quality of opponents, nakakalamang dito yung ating pambato na si Pedro Taduran. Amateur background, ang amateur background ni Pedro Taduran, mga katropa, ay 1 win 1 loss. Samantalang itong kay Gustavo Perez Alvarez ay walang record. So diretso tayo dito. Yung kanilang schedule ng kanilang laban ay 12 rounds, mga katropa, dahil championship bout ito. So power comparison, sino ba sa kanilang dalawa yung nakakalamang sa power comparison? Base sa aking pag-review ng kanilang mga laban, mga katropa, ay mas mabigat yung patama dito ni Pedro Taduran kumpara dito kay Gustavo Perez Alvarez, mga katropa. Hindi ito bias, mga katropa, no? Dahil Pilipino tayo at breakdown natin itong si Pedro Taduran na isa ring Pilipino. Subalit mas mabigat naman talaga yung mga patama ni Pedro Taduran kumpara dito kay Gustavo Perez Alvarez, mga katropa. So ibigay ko sa kanya yung kalamangan pagdating sa power comparison. Dito tayo sa speed and footwork. Pagdating sa speed and footwork, mga katropa, halos parihas lang sila dito. So 50-50 yung ilagay ko dito, mga katropa. Parehong mabilis. Magandang boxing fundamentals din itong si Gustavo Perez at ganun din naman itong si Pedro Taduran. Sadyang magkaiba lang yung kanilang estilo talaga, mga katropa. Pressure fighter, maganda yung estilo ni Pedro Taduran pagdating sa kanyang pagpipressure ng kalaban. Hindi siya yung pipitsugin na pressure fighter, mga katropa. Quality yung estilo ni Pedro Taduran sa pagpreparasyon ng kalaban, kaya at mabilis din yung galawan nito. So 50-50 lang yung ibigay kong ratio dito pagdating sa speed and footwork. So dito tayo sa endurance and durability.
So sa endurance and durability mga katropa, yun nga dahil nakitaan ko itong si Gustavo Perez mga katropa na kapag tuwing binabatuhan ito ng mga kombinasyon, no, kapag binabanatan siya sa kanyang tagiliran, sa kanyang katawan, ay nakikita kung may weakness siya dito mga katropa at iniinda niya talaga yung mga patama ng kalaban pagdating sa katawan mga katropa. Medyo may katibayan pagdating sa kanyang ulo, no, hindi siya masyadong madaling pabagsakin pag tinamaan yung kanyang ulo, medyo may katigasan pagdating sa ulo itong si Gustavo Perez Alvarez. Subalit pagdating dito sa kanyang katawan ay medyo may kahinaan siya dito. Kaya ibibigay ko na may lamang ditong ating pambato pagdating sa endurance and durability dahil subok na itong si Pedro Taduran mga katropa. Ilang beses na itong lumalaban sa championship level mga katropa, no? So at maganda din yung endurance and durability talaga nitong si Pedro Taduran. Subok na, may ilang mga laban na rin sa kapwa Pilipino natin na hanggang pagkatapos talaga ng laban ay parang kayang-kaya pa rin ni Pedro Taduran na lumaban. So, nasa kanya yung kalamangan pagdating sa endurance and durability. Most hungry dito, sino kaya yung mas gutom sa kanilang dalawang manalo? Well, sa nakikita ko sa mga galawan ng dalawa sa mga huling mga laban, ay halos pantay lang sila dito mga katropa, kaya ibibigay ko na lang na equal yung kanilang motivation, yung kanilang eagerness, no, yung nagusto talagang manalo sa bawat laban ay nandyan pa rin. So parihong gutom pa manalo, so equal lang pagdating dito mga katropa. So dito tayo sa most accurate pagdating sa accuracy level. Klarong-klaro ito mga katropa, mas accurate yung mga patama dito ni Pedro Taduran mga katropa. Ring IQ, dito mga katropa, hindi ko pwedeng magawang i-bias ito, no? Dahil may galaw din, may maganda rin din yung boxing fundamentals nitong kanyang kalaban ni si Gustavo Perez Alvarez mga katropa. Kaya equal lang ako dito pagdating sa ring IQ, pagdating sa ratio ng ring IQ, kaya equal lang yung ibibigay ko dito mga katropa dahil parihong mautak, parihong maganda yung boxing fundamentals, parihong maganda yung galawan. So yun, equal lang sa ring IQ. So dito tayo sa hometown advantage, wala, equal lang din. So, doon gaganapin yung laban sa US mga katropa. At promoted ito ng MP promotion, no? So breakdown advantage, halos lahat ng kategorya mga katropa ay pumapabor talaga dito kay Pedro Taduran at siguro isa din ito sa malaking dahilan kaya liyamado siya sa betting odds dito mga katropa. Napakalayo ng lamang ni Pedro Taduran sa betting odds mga katropa, no? Masyadong underdog yung kalaban. So dito tayo, final prediction. Pedro Taduran ako dito mga katropa by decision, no? Kung mayroon ng option na fight goes to distance, mas maganda din. At kung mayroon ding option na makukuha ni Pedro Taduran via decision, yun, pipiliin ko din yun mga katropa para mas medyo lumaki naman yung potensyal na posibleng kitain sa pagdating sa taya mga katropa, no? At posible na rin dito mga katropa na magresulta sa draw ito. Pwede ring tayaan natin ng konti lang pagdating sa draw. Hindi rin malabo na baka magresulta sa draw itong laban na ito dahil palaban din itong kanyang kalaban mga katropa. At kung maganda din yung kondisyon dito ni Gustavo Perez Alvarez ay hindi posible na magresulta sa draw nga ito mga katropa, no? So ano sa palagay ninyo mga katropa, yung inyong sariling pananaw dito sa paparating na laban ng ating pambato na si Pedro Taduran kontra sa Mexicano na si Gustavo Perez Alvarez? Sang-ayon ba kayo dito sa aking breakdown o iba yung inyong pananaw sa laban na ito mga katropa? So paki-comment nyo na lang yung inyong mga pananaw at obserbasyon din dito mga katropa. So sa susunod na i-breakdown natin, i-feature natin yung laban sa Super Welterweight Division, yung laban ni Team Cho kontra sa undefeated na kalaban na si Dennis Nurja. So abangan nyo rin ito mga katropa. Hanggang dito na lang muna, hanggang sa muli.